Welcome back for another video tutorial. So, para sa video na to, ituturo ko kung paano ba natin mag-group ang ating mga students or mga participants sa Zoom app during an online class or during a meeting. So, bago ko ituloy ang tutorial na to, huwag niyong kalimutan i-hit ang like button and subscribe kung ikaw ay bago sa aking channel. So without further ado, let's get it on! Para simulan ang tutorial na to, punta lang tayo sa ating browser na Google Chrome or any browser sa inyong laptop or desktop. And then, mag-sign in tayo sa Zoom meeting app. So once nakapag-sign in na kayo sa inyong Zoom meeting app, pupunta tayo sa settings ng Zoom. I-click natin yung settings. And then sa pinakababa, punta tayo sa advanced. Hanapin lang yung advanced. Ayan. So kapag nahanap nyo na yung advanced, ito, hanapin ang breakout room. So, ito yung breakout room. Ito yung magsisilbing or ito yung gagamitin natin para ma-separate natin or ma-group natin ang mga participants or ang ating students sa Zoom. So, nakalagay dyan, allow host to split meeting participants into separate smaller rooms. Ang gagawin lang natin dyan is to on. So, dapat naka-blue. Ibig sabihin, naka-enable na ang breakout room. So, para makita natin kung paano natin gagamitin yung breakout room, mag-set tayo ng meeting. So, isasend ko lang muna yung meeting link. So, mag-invite lang ako ng mga participants para mapakita ko yung groupings or breakout room dito sa Zoom. So, ayan, may na-invite na ako. Pero ako rin. May na-invite na ako participants para maipakita ko lang kung paano ba yung breakout. So, ito, as you can see, meron na tayong breakout rooms icon dito. So, kung ikaw yung host, i-click mo lang yan. At kung gusto mo silang i-group, i-click mo lang yan, icon na yan. So, meron dito nakalagay, assign 2 participants into 1 room. So, depende yan sa inyo kung gaano kadami yung participants. Let's say 20, pwede mo silang i-group into 4. So, it depends on you. So, meron din dito automatically. Ibig sabihin, si Zoom mismo yung mag-group. Pwede rin manually. Ikaw na yung mag-group sa kanila. Nakalagay dito rin is 2 participants per room. Kasi nga, 1 lang yung nakalagay dito. 1 room na. Pero pag ginawa ko yung 2 rooms, or ibig sabihin, dalawang grupo, since dalawa lang naman yung kasama ko dito sa meeting na to, mag-iisa lang yan. 1 participant per room. Hindi binibilang ni breakout rooms yung pinaka-host. Okay? So, pag ginawa ko yung 3 rooms, 0 to 1 participants per room. Lamang, na dalawa lang yung itutuloy ko. So, dun tayo sa room. So, ibig sabihin, tig-isang participants kada room or kada group. So, try muna natin yung automatically. Click lang natin si create room. So, as you can see,
meron na tayong dalawang room, yung breakout room 1 and breakout room 2, and automatic na hati yung dalawa kong member or participants into 2 automatically. So pwede ko silang pagpalitin, pwede kong ilagay si Julia dun sa breakout room 2, si Leah naman sa breakout room 1. Pwede rin nating i-rename, so depende sa host. So try nating i-rename, let's try green. Let's say color ang gusto kong name na mga group, green, and then sa pangalawa red. And then dito sa baba meron tayong recreate kung gusto mong dagdagan pa or baguhin yung groups. Sa option naman, meron tayong move all participants into breakout rooms automatically. So, depende yan sa iyo kung gusto mong enable, kung automatic, gusto mo na mapunta yung mga participants doon. And then, meron din tayong allow participants to return to the main sessions at any time. So, enable lang din natin siya. And then, meron din tayong breakout rooms close automatically after 30 minutes. So, kung may isa-set kang time, pag nagpag-group ka, so, syempre, lalagyan mo ito ng time. At i-enable mo rin yon. Then, countdown after closing breakout room. So, para ma-notify yung mga nasa group or nasa breakout room, lagyan natin ng countdown. Let's try 15 seconds. And then, balik tayo dito sa breakout rooms na papalitan lang natin ng time allotment. Syempre, enable muna natin. Then, change natin into, let's say, 2 minutes. Okay. And then, dito sa add a room, kung may gusto ka pang or may bago or may panibagong participants, pwede ka mag-add ng room. Okay, so open all rooms natin. Click lang natin once na gusto mo nang mag-start. So, ayan. So, para malaman mo kung nandun na sila, kailangan mag-join yung mga participants or yung estudyante. So, kailangan i-click nila, may mag-notify sa kanila na join. So, malalaman mo kung nakapag-join na sila kapag naka-green na to. Yan. And then dito, meron tayong broadcast. So, ibig sabihin yan, breakout rooms or yung groupings ay nagsisimula na. So, broadcast a message to all. So, kung may nakalimutan kang instructions sa mga estudyante mo or sa mga participants, pwede ka dito mag-type. Let's say, hi, everyone. So, makikita na nila yun, yung message na yun. And then dito, merong nakalagay na join. Ibig sabihin, pwede kang mag-join as a host or as a teacher. Pwede kang mag-join, pwede kang pumunta sa bawat group para i-guide sila or bisitahin sila dun sa kanilang ginagawa. So, let's try the green. Let us join. So, ayan. So, ibig sabihin, nasa green group ka. Okay? So, merong mag-notify sa kanila na all breakout rooms will close in 7 seconds. You will be returned to the main session automatically. So, ibig sabihin, tapos na yung time. Tapos na yung time na binigay mo sa kanila. Then, lahat yun ay ma-return sa main section. Okay. So,
So that's it. Thank you for watching, mga chingus. Till our next tutorial. Bye-bye!